Hello po mga ka-viewers, mag-unboxing po tayo ngayon. Okay. Nang masira po itong pyesa ng board ng aming washing machine. Umorder po kami sa LAZADA. Halos mga 3 weeks mahigit bago dumating kasi from China pa siya nanggagaling. Kaya titingnan natin kung okay ba itong nabili naming board ng Whirlpool. Okay naman po siya kasi balot na balot ng bubble wrap. Ewan lang natin yung nasa loob kung okay din. Sana okay. Para mga ka-viewers, panoorin nyo ang unboxing ng board ng Whirlpool. Tingnan mo yung pagkakaiba. Hindi pareho. Pareho naman. Magkamukha eh. Magkamukha. Ito. Pareho na. Pag pinagtabi, syempre, yung yellow luma, yung maputi yun yung bago. Yan, halos mukhang pareho naman sila. Tapos makikita natin dyan may mga color coding. Mamaya i-check natin. Oo nga, ba't sira na yan? Bakit ito? Bakit ito may damage? Sira? Ito. Ito kasi original eh. Oh. Ito, ang problema, ito yung ano. Ayan, damage oh. Damage yung LCD. Ito kasi original oh. Baka naman pwedeng ito ikabit doon. Wala, ubutin pa yan dito. Kasama yan dito eh. Ito original. Yan, China. Ayan. Sira. Tingnan natin kung gagana. Testing. Napakadali lang po ikabit kasi may color coding. Kagaya yan, pink. Tapos brown. Yan, nahanapin nyo lang yung kakulay. Kayang-kaya nyo pong i-gawin. Hindi kasing kulay. Hindi kulay. Blue. Okay. Kulay blue. Kulay white. Sana gumana. Pag-asa natin kung gagana. Pause mo, iyan ako. Okay. Pindutin mo itong ano. Yan gagana, walang tubig eh. Hindi, para lang titingnan mo. Ito. Process. Ito pangalawa. Sige, pindutin mo pa, paabutin mo rin ito. Okay. Ba't dito wala? Alin dyan ang wala? 5 to eh, 5. Una. Yan yung soap. Wash. Tapos rinse. At tama lang po. Bakit 4? Dito ano? Tama, 5. Kasi ito, dito. Sige. 6 cents. Yung 6 cents. Tapos, play. Start. Yun. Okay. Pause.
Close muna, tapos saka ka O, then, o. Yun, o, tingnan natin ngayon pagka kinabit na. Ayan, ikinabit na po natin. Binalik na natin para matesting natin kung magagamit na ba natin ang aming washing machine na nasira. Sana okay po ito. Tingnan natin. Mga ka-viewers, panoorin niyo po kung saan kinakabit yung tornilyo Kasi kahit po pare-parehong Whirlpool, pero iba-iba pa rin yung bukasan. Etong sa amin, sa magkabilang gilid, andyan po yung tornilyo. Yung iba po kasi sa harap, yung bukasan, yung iba naman sa likod. Yung likod po, binuksan lang yan para linisin sa may likod sa baba. Pero hindi po yan kailangan buksan pag ikakabit niyo yung board Ayun lang, nakikita niyo pong tinutornilyohan. Ayan, yun lang po yung pagbubuksan niyo yung board. Ayan. Ayan. Iba naman po yun nasa likod na nakita niyo nakalitaw na puti. Nilinis lang po yan kaya binuksan. Sa kabuuan po ay okay naman at gumagana na ang aming washing machine. Okay na rin po siya sa 1,231 kasama na shipping.